Ito ay isang DIY walking tour kasama ng aking friend. Ang lugar na ito ay tinatawag na Kabatas. Magmula sa Sultan Ahmed, kami ay sumakay ng tram papunta rito. Dahil sa tindi ng sikat ng araw, kami ay bumili ng sombrero. Ito ang entrada ng Dolmabahce Palace. Hindi namin pinasok ang palace na ito dahil sa kamahalan ng entrance fee, pati na rin pinagbabawal ang pagdala ng kamera sa loob. Ang aming destination ay Taksim Square, Istekla Street, at pati na rin ang historical tunnel sa Galatasaray area. From Kabatas, kailangan mong sumakay ng funicular papuntang Istekla or Taksim Square. Ito ang view na makikita sa harap ng funicular station. Ito ang Taksim Square na nasa Bioglu area at kinukonsiderang European part ng Istanbul sa Turkey. Isa ito sa major tourist at leisure district na kilala sa restaurants, shops at hotels. Ang lugar na ito ay napakamatao at busy, halos 24 oras sa mga kabataan. Ito ang Republic Monument na makikita rin sa Taksim Square sa Istanbul. Ito ay pinasiniyaan bilang pag-celebrate ng 5th anniversary sa foundation ng Republic of Turkey noong 1923 pagkatapos ng Turkish War of Independence. Ito ang historic tram o ang antique na tram na tumatakbo sa karamihan ng tao sa Istekla, nagmumula sa Taksim papunta sa Galatasaray hanggang sa Tunnel Square. Ang pangalang Istekla sa Istekla Street ay bilang pag-alala sa tagumpay sa independensya ng Turkish War. Ang lugar na ito ay isa sa mga mataong lugar sa Istanbul at pinamumugaran ng maraming art galleries, cafes, pubs, restaurants, bookstores, shop, at pati na rin iba pang mga negosyo. Ito rin ay isa sa mga popular na lugar para sa mga taong mga nagpe-perform kagaya ng Istanbul Pride, marches, mga gathering at protest. Sa Istekla
Maraming maliliit na kalye kagaya nito. At marami ding mga tindahan ng mga souvenirs, kainan, at iba pang mga shops. Ang mga Turkish ay likas din na palabati at entertaining sa mga turista. Dito sa maliliit na kalye ng Istiklal, makikita ang mga abot kayang presyo ng mga restaurants, mga diners, mga shops na may souvenir items, at iba pa. Dito sa Main Street ng Istiklal makikita ang mga mamahaling shops at malls. Makikita rin dito sa Istiklal Street ang mga maliliit na shops na masasabing abot kaya ang mga presyo. Ito ang Antonio de Padua Church. Sa English, Church of Saint Anthony of Padua, o kaya naman Saint Antonio de Padua Church. Ito ay makikita sa Istiklal Avenue, sa area ng Bioglu District. Ito ang pinakamalaking simbahan ng Roman Catholic sa Istanbul. Ito ang si Czech Passage, ibig sabihin flower passage, na kung saan makikita rito ang iba't ibang maliliit na restaurants. Ito ay ang Galata Tower o tinatawag na Galata Kulesi sa Turkish. Tinatawag din itong Christia Touris, ibig sabihin the Tower of Christ sa Latin. Ito ay isang medieval stone tower na nasa Galata Karakoy Quarter ng Istanbul. Ang lugar na ito ay ang mga nakapalibot sa Galata Tower. Gaya ng Istiklal, ang lugar na ito ay pinamumugaran ng mga restaurant, shops ng mga paninda at kung ano pa.
Sa dulo ng Istekla Street, makikita ang isang building na kung saan ay tinatawag na Metrohan Building. Sa ground floor nito ay may train at ang tunnel na ito ay ginawa pa noong 1874. Ito ang French Street na kung saan ang mga French ay nag-iwan ng importanteng legacy dito sa Bioglu. Katangi-tangi sa lugar na ito ang maliliit na building at mga bahay. Gayon din ang mga makukulay na paligid at makikitid na kalye. Ang lugar na ito ay pinamumugaran ng cafes, restaurant, street concerts, at iba pa.